Ginugutom ako ng mga admin ko ngayon. Diba? From isang mamahalin sa isang simple naman na putahe, diba? Kaputa-putahe. Lalo ka na sa damihan mo ng maraming bawang, tsaka kalamansi. Oo, kahit pinahulog na lang ako dito sa lalagyan, magpasarap yun, kaya ka-crispy. Gusto ko, Hey! Salamat, makaka-relax na ulit ako. Kalimutan ko maglagay nito dun sa sukot katalo ko eh. Tattoo ba yun o pumutok na ano? Pares tsaka mami, no? Mami. Paminta. Tapos parang kulangan niya pag napatakan nila. Gocha, ganito ako mag-rap. Kailangan pa rin pareho, huwag kang kukurap. Ito na ako, kasalita. Kahit walang laman, nakikinig ka. Kasi parang kang tanga. Mukulo yung tiyan ko, Gocha. Masaya ako pero gutom na uli ako. So, dito na natin tapusin to. Mukhang ito na lang naman yun, di ba? At nakapag-relax tayo ngayong panahon na marami tayong pinagdadaanan, maraming katoksikan, at maraming issue sa internet. So, ito dito makapagpahinga muna tayo. Parang ito yung mga istasyon ng gas na pinagpapahinga mo pag nag-road trip kayo, yung mga magbabarkada, magpapamilya. Ito tayo sa channel natin, diba? Walang direction to, diba? Kahit nakaw lang to, o hindi sa akin yung content. At importante pare-pareho tayo nagsasaya, diba? Yan, dagdagan mo ate, suki mo ko o kuya. Naku, yun, tumasik sa mukha ko yun, diba? Sumausaw na eh. Tumasik na sa akin yung mantika nun eh, ano ba? Ayoko dito yung pag napiga mo yung kalamansi na napiga na ng iba. Kadiri eh, pero wala din, napapiga ako na eh. Sana lang hindi yan sinupsup pero. Masarap yung pag mga bandang alas 3 ng hapon. Yung latak na lang. Balasa yun. Parang kare-kare na. Talaga! So, doon tapos natin mga video ngayon. Nanalo ba kayo? Magaling. Meron ka na may pagmamalaki sa magulang mo.